Nay, kaping na lagi na. Ito, ba't na ito? Ito, Oo. ito. Ha? Ay, tawag din. Bantay. Nung kurang akong manggon, ilang tiksad na. Tiksad ang siliwan. Nag-istalili ba? Ayaw naman dahilayan. Nakita ko. Kaya pa din nila nag-istalili. Ratol ka sa talipang ba? Kaya yung mga buko, pinigil tampay. May mga kalay niya. Ang pag-anas ho. Okay na kung makapagpapit. Ha? Anas ba? Oo. Pero pabalik mo sa kanya. Ah, ini lah. Pasti ito yung sensitize. Tumawa niya natin. Inspirahan na tayo niya. Nana? Bro. Bro. Age me. Bye. Bata. Bye. Ano? At nung ako ng apas ka dalag, kaya sa una ubos. Ubos. At to. Ako pagkamatay nanay ko ni. Okay, dalag sa una ako na. Umay ko malak. Tumot na baka nanong agon. Kala ko anak mo ba? Portahan lang ko, palito ko ng bukid. Palito ng bukid ba?
Dala-dala.